Kita nyo? Yan, kung sino may gusto nito, 150 lang ito lagayan na to. Oh, lagayan ito ng mga panglaban, mga samot. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ang tawag dyan, mga kagamba. Ayan, so makikita nyo mamaya kung paano ko gagawin. Sukatan na ito, mga kagamba, sa sukatan na ito. Ayan. Ayan. Siguraduhin na pantay. Kasi pag bumili kayo ng cutter talaga napakamahal, 250. Eh ito namang cutter na ganito mga kagamba is sadya talaga ng ano yan. Yung cutter na yan, yan na talaga pang cutter niya sa ibabaw. Yung sa likod niya. Subukan natin ngayong
gamba ha. Yan, kita-kita yung loob. Tayo ng tape. Gamba. Tipan natin to ha. Napakita ko sa inyo yung technique para tuwid siya. Putol kagad ng anim. Okay. Siya. Tutupin natin dito. Ayan siya. Simple lang ito mga kagamba. Ang ginagawa ko. Ayan. Tapos, ilagay mo siya rito. Matibay siya. Kabila naman.
kagamba. Hanggang sa muling paglilitsyon ng kung ano-ano pang mga lalagyanan ng mga gagamba. So, hanggang sa muli. Maraming salamat.